Calcium George. Ay, ang gulay ha. Okay. Masarap to anak, itong gulay. Masustansya yan. Healthy. Healthy ka lang ba? Di ba Ilocano ka?
Ilocano, mahilig sa gulay. Pag-pray pa tayo. Okay. Pray muna tayo, anak. Lord God, salamat po sa pagkain ito. Linisin mo, Panginoon, upang siya maging kalakasan namin. Salamat, Lord, sa biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw at pag-iingat mo sa aming kalusugan sa araw-araw, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Mga tayon kakapsan. Kain na. Kanina pa hinihintay yan eh. Nagalsam George! Okay lang yun, anak, yung nakuha mong thumb. Okay lang yung kay Papa. Next time, galing ako na, ha? Mag-aaral ako mabuti. Oo, ha? Yung English mo nga, eh, okay din. 29?